Alalang-alala ang mag-inang Gloria at Luigi. Ilang araw na kasing hindi umuuwi ang kanyang anak na si Ken matapos itong pumalaot para mangisda. Grabe. Halos bumuhos ang iyak mong isang pitsin. Tapos hindi ka makatulog, hindi ka makakain. Halos mamatay ka sa para bang maturity ka na kung isip-isipin mo araw-araw. Ngunit makalipas ang ilang araw, saka naman sila nakatanggap ng isang malungkot na balita. Umaga noong Enero 1, pumalaot ang isang grupo ng mangingisda papunta ng isla ng Catanduanes. Kabilang dito ang 20 anyos na si Ken, isa sa mga batang mangingisda sa grupo. Sa murang edad umano ni Ken ay sumasama na itong pumalaot upang mangisda. Natigil din sa pag-aaral si Ken dahil sa sitwasyon ng kanilang pamilya at mas pinili ang maghanap buhay sa murang edad. Malayo, lampas na dito sa Bicol. Kasi doon talaga sila naglalao talaga para ano talaga ng isda. Kaya talagang ano naman yung talagang buhay nila doon. Yung paan nila parang nasa hukay na. Pero sa araw umano ng pagpapalaot nila Ken, sadyang may kakaiba raw sa pagkilos ng binata. Nung time na bago yung magpalaot, nag-ano sila ng mga kapatid niya, nag-aharotan. Nalaman kong hindi pa sila nakauwi. Parang may tumawag sa akin na, "Mama." Tapos pagbukas ko ng pinto, wala naman. "Bakit ka nagpatato?" Sabi niya. "Ito daw ang basihan pag nawala siya. Basihan daw yun. Ito yung palatandaan pag nawala ngayon ako sa dagat." Ngayon po, umaasa pa rin po ba kayo na siyempre... Opo, umaasa po kami buhay sila. Umaasa kami na mahanap sila. Yun na lang lagi ang panalangin namin na sana walang masamang nangyari sa kanila. Sana lahat sila makaligtas. Kasi nung time na yun, ng kwento ng kasama nilang mangingisda ang lakas daw po talaga ng alon doon. Nagkaroon po ba kayo ng pagkakataon na pigilan muna sila? Ako po, hindi ko po sila napigil. Pero hindi pumasok sa isip ko na pigilan sila. Kasi nung pumunta ako sa bahay nila, nalaman ko na wala na talaga sila, nakaalis na sila. Nakaalis na. Opo. Dalawang bangka po kasi yun. Dalawang bangka, separate po ito. Opo. So, ibig sabihin yung dalawang bangka po yun ang nawawala ngayon. Opo. Pero ano po kasi sila, partner po kumbaga Opo, sa mga... pero lulan po ng dalawang bangka na yon, ito pong 6. Hindi po. Yung isa pong bangka, 5 sila. Tapos yung sa bangka naman ng ama namin, 4 po sila. 4. Bali, 10 po sila lahat. Dalawang bangka ang pumalaot na hindi na po nakabalik. Opo. Okay. Pagkatapos mismo ng bagong taon, ganito po yung kinakaharap po ng inyong pamilya. Sir, naipagbigay alam na po ba sa inyo pong tanggapan, ito pong patungkol po sa sitwasyon ng nawawala pong mangingisda? Yes po, report po dito personally appeared Mr. S. Naldo, relative at anak po ito ni Albino Naldo, isa po doon sa mga mangingisda. Opo. Ano na po yung latest update po, sir? Dahil sabi niyo po ay naiparating na po sa inyo. Ano po yung latest update? Meron na po ba kayong naisagawang investigasyon? Ano na po ba yung pwede nating maibigay na impormasyon? Kanina kausap ko yung MDRRMO ng Pandan, Catanduanes, at base po sa kanyang report ay nag-conduct na ng search and rescue operation ang munisipyo ng Pandan gamit ang kanilang bangka together with the personnel of Philippine Coast Guard para mag-conduct ng search and rescue operation. So during their search, ang nakita lang nila yung styrobox na na-identify naman ng family na kasama yun doon sa bangka na kasama sa mga nawawalang bangka. Yun po ay na-recover malapit na doon sa may Balangonan, Pandan, Catanduanes. Nagipag-coordinate agad doon tayo sa Philippine Navy dahil may mga barko din sila na pwedeng magamit na sa search and rescue operations, pati na rin po sa PNP Maritime at Coast Guard para tulong-tulong na ang ating mga ahensya ng gobyerno sa paghahanap
nito pong mga mangingisda galing po sa syudad ng Tabaco. Pa, kung hain ka man ngunyan, hain man ka mo, magpamati ka mo sa muya. Nag-aasa kami na mahanap ka mo tulos. Ingatan nindo sa diri nindo. Huwag tarapang tabangan ka mo. Hanggang sa makauli ka mo sa muya. Mahigit 3 taon nang sumasama si Kent sa kanyang mga tiyuhin para mangisda. Si Kent na raw umano ang tumatayong haligi ng tahanan sa pamilya Buban. Si Ken, sa tao lang, matibay siya mag-adjust, masipag, mainintindi. Pangwalo si Ken na anak ko. Masipag talaga, madam, siyang bata. Hindi ka man siya pagtugutan na maghanap buhay. Pero talagang madam, hilig yan dagat talaga. Sobrang sakit sa akin kasi sa mga kapatid ko, siya talaga yung tumulong talagang sobra talaga sa amin ni Mama. Kasi sa kabila ng sobrang pangangailangan namin, hindi siya nakakatis na hindi magbigay. Kahit nga hindi sila maglaot, magbabali siya doon sa sa may sarili ng sakayan. Binibigay sa amin. Ngunit makalipas ang ilang linggo, isang balita ang nakarating sa kanilang pamilya. Si Kent ay natagpuan ng walang buhay sa isang isla ng Karamuran, Catanduanes. Ang masabi ko masana sa iya, mayroon pa siya digdi. Habang buhay ako, dahil pa siya malingawan. Habang huminga pa ako, yun sampa ko sa sarili ko. Bilang anak, para sa akin, siya siyang bayani. Marami pang pangarap yun. Gusto niya madam makabili kami ng motor baga. Sa paglaot, dahil naman natapad madam, tawaran naman siya. Makatulong sa pamilya, ito raw ang isa sa pangarap ni Ken para sa kanyang mga kapatid at sa kanyang ina na si Gloria. Kaya labis na lamang ang paghihinagpis ng pamilya dahil sa sinapit ng binata. Sa 9 na mangingisdang nawawala, 8 pa sa mga ito ang patuloy pa ring pinaghahanap. Patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng programang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng gobyerno upang mas mapadali ang paghahanap sa mga nawawalang mangingisda.